sisiwit anaata. Et ubet ikamanyo, sipiten nataimayo. Iso nga alwadan yo, daytoy ang sisiwit ko. Sisiwit ko, o sisiwit ko, no agpasyarag itugtugot ko. Sumiplag no ikamanyo, tasyak laeng tinagpaamo. Naimbag rabi tayo aming gagayan kan kakabsat at welcome sa Harana, Ilocania. Kaya't kuman nga i-welcome na kita'y Haranistas. Nais kong i-welcome lahat ang mga Haranistas na nandito at nakikinig at nanonood sa ating programang Harana, Ilocania. Well, nais kong batiin ang nangunguna from Canada, manang ko Miss Marilyn Agra Kelnat, Mr. Joey Sibayan, manang ko Miss Catherine R. Oichepo, Miss Caroline Seguritan. Kastapay, kini Queen May Panagdakigan. Naimbag na rabi tayo aming gagayan kan kakabsat. Bumabati po sila ng magandang gabi sa lahat ng mga Haranistas sa buong mundo. Napangkong binisita, di agsapa jay umok na. Nagitlugen itidwa, al-alwadan na ida. Kaya't yo ama-am-am mo, ket at pagkada kayo. Tapno maigaman nyo, daytoy ang sisiwit ko. Sisiwit ko, o sisiwit ko, no agpasyarag itugtugot ko. Sumiplag no ikamanyo, tasyak laeng tinagpaamo. Sisiwit ko, o sisiwit ko, no agpasyarag itugtugot ko. Sumiplag no ikamanyo, tasyak laeng tinagpaamo. Naimbag nga rabi tayo manan gagayam kang kakabsat. Okay. Nais kong bumate at bumalik sa ating screen. Ayan. And dito na ang mga gugwapo at mga magagandang Haranistas sa buong mundo. Ayan. Hello. Magandang gabi kay Miss Queen May Panagdakigan na bumabati rin po ng magandang gabi sa ating lahat. Ayan, ganyan din po. Maraming salamat sa heart kay manang ko Ma'am Catherine R. Oichepo. And from Canada, maraming salamat at bumabati rin si manang ko Miss Marilyn Agra Kelnat. And Miss Caroline Seguritan ay nandyan din na nanonood sa atin at maraming salamat po sa inyong flower and rose. Yan. Mr. Joey Sibayan, maraming salamat at nandiyan po kayo. At nandiyan din po
ang napakagwapong si Mr. Victor Aguda. Ayan, ang napakaganda at napakagaling na teacher. Nandyan si Ma'am Maribel Rosote. Nandyan din po, sabi ni Ma'am Catherine R.O. Chepo, good night to you, Karanistas and Emilu. Good evening, ibig niyang sabihin po. Sabi niya, hinahanap naman ni Miss Caroline Seguritan ang sisiwit. Nunod to yung kanot, tinapnapanan tay sisiwit nan kakabsat. Adad to met, nandito rin ang ating napakagwapong pinagpipitaganang Colonel Cesar Molina. Hello po, magandang gabi. Ayan, at eto na po ang ating susunod na awitin. Ayan, yung mga mahihilig kumain ng mga bukbukel. Para kada kayo dito Okay, para kada kita dengdengeg nga Casas family at Panag family na nandiyan sa Claveria. Likewise kay Miss Lorna Calomar de Estrada ng Claveria Market. No, puraw jay bukel, tambu-tambong. No, nanabaga jay bukel, bugbugayo. No, nangisit jay bukel, takip kalding. Sorry sa mga kumakain. No, nasileng jay bukel, ukel ni angkel. No, natangken jay bukel, ay nyug dayta. No, nasilap jay bukel, kamatis dayta. No, nasmiulog jay bukel, ibong dayta. No, nakuti jay bukel, sikub dayta. Ayan. Magandang gabi kay Miss Yolanda Castro. Ayan. Hello. Kumusta po kayo dyan? And from Australia, I would like to welcome Miss Nitsi Angeline. Magandang gabi. At ang ating sharer na si Miss Queen May Panagdakigan. Jay bukel, tambu-tambong. No, nalabagan jay bukel, bugbugayo. No, nangisit jay bukel, takip kalding. Pwede bang pasas? No, nangilang jay bukel, ukel ni angkel. No, natangken jay bukel, ay nyug dayta. No, nasilap jay bukel, kamatis dayta. No, nakulog jay bukel, ibong dayta. Kulugin niyo muna. No, nakuti jay bukel, sikug dayta. Nakulog jay bukel, ibong dayta. No, nakuti jay bukel, sikug dayta. Ayan, tama nga naman. No, nakuti, ibig sabihin ilang buwan na yan, di ba? No, nakuti deta, mano nga bulan nan. O, pwede namang 7 months na yan, di ba? Okay. Kasta da kita Ilocano nga kanta gagayan kan kita absat. Okay, going back to my screen. Nais kong bumati kay manang ko, Miss Nilda Calio. Sabi niya, hello to the serenaders. Kay manang ko, Grace Calves Casas. Hello, Ma'am Grace Calves Casas. Miss Janice Agundang, off.
Canada ay nandyan din. Maraming salamat, Miss Nitsi Angeline, sa iyong napakalaking puso. Sabi ni Mr. Joey Sibayan, no, nangisit niya bukel, ukel ko na. Nangisit ba yun? Miss Marites Agpon Aviles is watching with us. Okay, I'd like to give you another song, and I'd like to dedicate this song to Mr. Ferdinand Manibog Kakatin. Ayan. Detoy man. Tay may sapay nga Ilocano. Itatangarabi kat Ilocano dagitikan kantayan tayo gagayan kan kakabsat. Okay? Okay lang ba sa atin? Okay lang ba sa inyo? Yung mga hindi nakakaintindi ng Ilocano, melody na lang po. Pero maganda po ang mga Ilocano. I'd like to dedicate this song sa lahat ng mga nandiyan sa United States, sa Canada, sa Australia, sa Pilipinas, at dito rin sa Japan, sa Riyadh. Kumusta po si Ma'am Cathy Chua? Awan sa bali nga ayan ko, no di si kalay nga ipagpatik ko, laksid kinano mo, ken naglabas mo, di isut pagrukudan, daytoy puso. Wen aklonek ta kinataon, agraman naglabas mo, tadinto isut rason, apang duduk mo, no sungken gura, tabarukong mo. Tinapod no nga ayaw, awan patek tinaglabas, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtungpalan. Hello, and welcome to Manang po from USA, Miss Luz Villanueva Apostol, kastabay kami Bien Salice. Shout out to those from Santiago, na magrabi tayo amin dita Santiago, coming from Mr. Bien Salice. To Mr. Roblito Agra and to Ma'am Cathy Chua, welcome. Awan sa bali nga ayan ko, no di si kalaeng nga ipatpatek ko, laksid kinano mo, ken naglabas mo, di isut pagrukudan, daytoy puso. Wen aklunek ta kinataon, agraman naglabas mo, tadinto isut rason, apang duduk mo, no sungken gura, tabarukong mo. Tinapod no nga ayaw, awan pate tinaglabas, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtungpalan. Tinapod no nga ayaw, awan pate tinaglabas, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtungpalan, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtungpalan. Yan, napakaganda. Alam niyo, napakaganda ang mga melody at ibig sabihin ng mga Ilocano. Ayan, napaka-romantic yung mga Ilocano songs. Iso nga,
Well. Thank you very much, Miss Edna Agbayani, sa iyong napakagandang rosas. At nais ko ring bumati from Canada. Welcome to Miss Josie Stanley Sipin. Hello, good morning to all Haranista. Sabi niya ganyan. Okay. Kunamit ni Mr. Joey Sibayan, nagmayat dingdinggen talaga ti Ilocano songs. Kunana, when nagpaiso date ako ng tabsat. Napintas adingdingen. And I'd like to welcome Miss Rai Init. Hello po. Watching from Honolulu, Hawaii. Ayan. Welcome sa mga taga Hawaii. Kumusta po ang mga taga Waipahu, Hawaii, like Miss Evelyn Diego Coloma. Ayan. Napakaganda ang ating araw ngayon. Sabi niya, requesting my idol. Ang sabi ni Miss Rai Init, sabi niya, yan, bumabalik-balik na naman po ang ating screen. Pa-request idol, tayman na sakit nga angaw by Andrea Bautista. Isaruno tayo today tagagayam kan kabsat. Miss Rai Init, isaruno tanto kadiday tanto into no bigat, no mabalin. Okay. At tingaraw din, may sapay nga Ilocano. Nga para kadagitay amin. Nga nangisip-tisiko na. Hello, Ma'am Cathy Chua from Riyadh. Isem mapagkabiyagan, pangmumuray daw ito'y mata. Taisot makaagas, mangliwliwato'y kaungga. Isem adot isawin na, adaisem mamakagura. Adaisem maray awen na ka, ken isem pamagustukan ka. Uray adda amin kanya karigan, uray pa'y nuag pupungtudag, uray pa'y nuag paspasog nudag, no isman nyakrik nagmapagmayahan. Isen, umisen ka man biyak ko, lawang-lawang man to'y barukong ko, taisem mo, isot mangay ayo, day to'y pusok napnuan tilindo. Sige balayan, dagitag abalayan, nagsasalat na yun, tay kunadan. Dapat nga dagitay Ilocano, ket nararagsak nga tattao, nagagaget da nga mapanji kataltalunan, ken nagaget da nga agmulmula, nagaget da pa'y nga aggakas, ken agbangka, kuna naman. Isen mapakabiyagan, mangliwliwanda ito'y mata, taisot makaagas, mangliwliwato'y kaunggag. Isem adot isawin na, adaisem mamakagura, adaisem maray awen na ka, ken isem pamagustukan ka. Uray adda amin kanyang arigat, uray paynuag pupungtudag, uray paynuag paspasog nudag, no isman nakrik nagmapagmayahat. Isen, umisem ka man biyak ko, lawang-lawagang man to'y panunod ko, taisem mo, isot mangay ayo, day to'y pusok napnuan tilindo. Isen, umisem ka man biyak ko, lawang-lawagang man to'y barukong ko, taisem mo, isot mangay ayo, day to'y pusok napnuan tilindo. Isen, umisem ka man biyak ko, lawang-lawagang man to'y panunod ko, taisem mo, isot mangay ayo, day to'y pusok napnuan tilindo. Isen, umisem ka man biyak ko, lawang-lawagang man to'y panunod ko, taisem mo, isot mangay ayo, day to'y pusok napnuan tilindo. Ayan. Kunana, isem. Tano, umisem ka. Kunana. Day tati mangay ayo. Kuna naman, ay ayok day nga po. So, well, naimbag nga rabi tayo, gagayin kang kakabsat. Once more, naimbag nga rabi, at madamat ipasalaan, daga
Ma'am Nitsi Angeline ti Canada, ni Ma'am Maribel Rasoteg, kastapay ni Mr. Joey Sibayan, ayan. Naimbag nga rabi kay Manang ko Bienvenida Domingo, Tilawag City, kastapay kay ni Ma'am Kathy Chuay ti Riyadh, Mr. Henry Laja Alegre, and Miss Eleanor Versosa of UAE nga bumabati ng magandang gabi. Ayan, balse ading ko na nawen manang ko. Okay, Miss Eleanor Versosa sabi niya, good evening. Good evening to Halaranistas ng Nangruna, karagitay kalugaran, dita, Claveria. And also, I'd like to welcome Miss Agra Marife. At ito nga rin ti sumarunoman nga salaen kunadaman. Salaen, dagitay agabalayan. Dagitay agabalayan. Okay. Dagitay agabalayan nga mapan mga asawa. Ayan. At tingaro din dito, may sagot ko man dito ni Miss Eleanor Versosa. Yan nga Ma'am Cathy Chua, ni Miss Josie Stanley Siping. Paingati lalaki no kas asawa mo, nakasamsamit panagayat kan pamatek na, kanayon nagragsak na kan rupa na. Di na pa'y kaya mayadayukin bakit na, no naglabas manon atawin panagdenada, nilalaki kasla isuntay mauma, aglalo no malumoy tunti barkada na, agsapulkot sa bali ababai apagragsakan na, agsipot-sipot ka no agbabae ka, ni bakit mo palpaliiwen na ka, agsipot-sipot ka, manong nurumwar ka, ni bakit mo baka surutin na ka, ang mga nudim to amo pagtantarayam nung masukon na ka, narigatin manong baka day takupang tipot din na. Yee! Yeba! Sala na kita agabalayan. No titawin na nalablabesen ngem 40. Tandaan nyo yan. Tirik na agsublit ka banbanwagan na, agsapulen babae akalas lasbangan na, sa bali aputahe itikon ko na, no nagsasarak dan iti barkada na, at dalat tatay babae ti tungtungan da, kansyawan datay kagwada nga awan aramid na, kapoy kanot lalaki nga awan ti chik na, agsipot-sipot ka no agbabae ka, ni bakit mo palpaliiwen na ka, agsipot-sipot ka, manong nurumwar ka, ni bakit mo baka surutin na ka, ang mga nudim to amuti pagtartarayam no masukon na ka, narigatin manong baka day takupang tipot din na, agsipot-sipot ka no agbabae ka, ni bakit mo palpaliiwen na ka, agsipot-sipot ka, manong nurumwar ka, ni bakit mo baka surutin na ka, ang mga nudim to amot pagtantarayam numasukon na ka, narigatin manong baka day takupang ketpot din na, ang mga nudim to amot pagtantarayam numasukon na ka, narigatin manong baka day takupang tipot din na. Okay. Nuputkan na kita. Kasanupay yan. Kasanupay na kita lalaki dito nga. Dengdengagan. Naputi din. Anya pa iti pagbiyagan nyo. Isong agsipot kayo. Ayan.
dagitay pada nga lumanlakay ti asawa da. No agkalbo ti asawa sa bali daytan. Nilakay ko at dan samit den sakit na. Tano tinabi dinakmeten ikaskaso. Iparipirip ko pa'y daytoy iliw ko. Ngem pasig nga isnap ti maganap ko. Nilakay ko dandanin san agretiro. Taag kapsutlat na ureag tumarti bayagra. Ipakat ko pa'y karinyok nagpaiduman. Ngem kaskas di nga di nakiginggina. Na minsan nga aldaw simro ti high blood ko. Impurwan ko pinggan tila adda pagsyusyudutak. Panagtag ibalay jakong masurutan. Takarin yung lakay inameten ipaidam. Ay nilagay ko agragayan. Ta saan neten ama kapigsa. Kawilag iti na irot di metlat ta amang rikna. Turugan nagsaguro iso ti pangsubad na. Sige o dagi tayo agad lakay dita kada agad bakit agsasala tayo. Kumusta kay manang ko Excel sa Agbayani Johnston di Australia. Para kadagi tayo lumakayan nga saan na makabalin. Nilakay ko dandanin san agretiro. Tanong tirabi dinakmeten ikaskaso. Iparipirip ko pa'y daytoy iliw ko. Ngem pasig ang isnap ti maganap ko. Nilakay ko at ang samit ng sakit na. Taang kapsutlat na ureag tumarti bayagra. Ipakat ko pa'y karinyok nagpaiduman. Ngem kaskas di nga di nakiginggina. Na minsan nga aldaw simro ti high blood ko. Impurman ko pinggan tila adda pagsyusyudutat. Panagtag ibalay jakon masurutan. Takarin yung lakay inameten ipaidam. Ay nilagay ko agragayan. Ta saan neten ama kapigsan. Kawilag iting na irot di metlat ta amang rikna. Turugan nagsaguro iso ti pangsubadnan. Kawilag iting na irot di metlat ta amang rikna. Turugan nagsaguro iso ti nagdakisen na po. Para ka dagitay agkalkalbon, para ka dagitay lumatlakayan, dagitay agkapsuten nga kunadan. Yan, dagitay agretainen nga kunadan. Uray kawilampay tinairot, awan latan. Nakapinpintas ka talaga dagitay kanta nga Ilocano. Ayan. Well, no tay kunadan no anangarod pa ti aramiden tayo no nagretire anangarod pa ti aramiden tayo nga babalasang no agkapsut dametten di awanen na ti mabalinan
nga muray no agkakapsot dan, katawan ti mabalin tayo, ang anusan tayo latan. Okay, at tingarod, ti may isang nga sunata. Nga, may sagot ka nagiti amin ang makipintas. Hello and welcome to Sir Fredelino Dalire at Puldo. Aldaw asikat mapanpanunod ko, manihipot pa'y tatat nagamam mo, uray pa'y kasanot panangiyaw awan ko, sikalat na matagtagainan ko, nagrigaten di kasasaad takasken kadan asawa, yen jakmeten mapawilan tuirik na, ket idin imanugutak asikaken siyak tay aksara, ang buklatan no anyat mapasama, mapanajay seven seas, tanan namin tani ayan, idakong tutoy puso, pagikan kaharuan, mapanajay seven seas, nagpapastak pagsahan, riknang kenday mo'y riknang, isudat nagsaban. Hello to Miss LCB Reynon and of course to Miss Julita Raben. Ingana ata nga mailimit ta, kalayo ang panagsinarat ta, addan amak ko amangan no adda makakita, ngem nalablabes met piiliw ken ka, nagrigaten ti kasasaad takasken ka ng asawa, ngem jakmeten mapabilang tuirik na, ket idin imanugutak asikaten siyak tay aksara, ang buklatan no anyat mapasama, mapanajay seven seas, tanan namin tani ayan, idakong tutoy puso, pagikan kaharuan, mapanajay seven seas, nagpapastak nagsahan, riknang kenday mo'y riknang, isudat nagsaban, mapanajay seven seas, tanan namin tani ayan, idakon kutoy puso, pagikan kaharuan. Ayan, mapantajay seven seas ko na naman. O yan. Anya ka din, nanod ka diti ayan na day tanga seven seas, ayan kakabsat.
Well, naimbag nga rabi ka ni Mr. Paul Mark Cabe who is watching with us. Ayan, kumusta po kayo dyan kung saan man kayo naroon. I just hope you are enjoying the Ilocano songs na inaawit natin ngayong gabi. Well, itay malem, lepas ti pangaldaw gagayam kanya kamsa. In ruar ko, ti umuna nga presentation, ti programa nga laghip ti napalabas. At I am very happy nga may isa karagitay pagayam tayo nga saan kon nga ibaga tinagan na ket iso tinapilik nga umuna nga i-present ko. Medyo narigata nakbasit ijay ud-udi na nga nagkanta kasi ganun pala yun, no? Talagang pumasok sa kaibuturan ng aking puso at emosyon yung kwento ng kanyang buhay. Ayun. Nga DJ ngamin istorya ti panagbiag na ket naikonekta kada ti request na. Iso nga haan ko nga nakanta DJ request na. Han nga napintas di pa ng kanta kasi at that time medyo groge yung aking dibdib, aking emosyon na talagang umiiyak talaga ako. Lagip tinapalabas gagayam kag kakabsat antabayanan nyo kada aldaw ti Domingo lepas ti pangaldaw dito'y Japan like 1:30 jay no 1:30 12:30 dita Pilipinas hiteng nga ti aldaw pagin inanaan nga pagdengdengan kadagiti istorya ti biag ti kakabsat nga day iti abroad ken day ti sabasabali nga lugar at tingarod ti sunata nga in request daytay nag-request nga na istorya na ti panagbiag na itatay tenga ti aldaw. Hello to Mr. Ferdinand Manibog Kakaktin ti Waipahu, Hawaii. Kumusta kayo dyan? I hope nga nasaya at ti kasasadyo dita Hawaii. At tingaro din ti mauli nga sunata tayo itatang rabi. Cheers man ka dagitay kaharanistas. And I'm so happy nga ti umadado daytay viewers dayay lagip ti napalabas. Okay, at tingaro din ti nasao nga sunata nga may konekta iti may konekta iti istorya ti panagbiag ni kabsat tayo nga medyo natatsak ba si Teja kasi 20 years na nga inururay ni asawa na ket kuna ni asawa na agawid akon kunana ngem ikinadakas na ket agawid metten nga maysan nga dapo pakabsat buyain nyo ken pakinggan nyo yung kwento niya tilagip tinapalabas kunana dayan jay Emilo nga account ko ken dito'y harana Ilocanja anda di jaya tingaro den dahil tingin nasa o aging gana itakit iururay na pailaeng ti sasangpet ti dapo di bakit na kapot na laos nga ilir ko ken ka tantawagan ka abay itawa bareng mapasangpet ka agurayak biag ko maladingitan una
to say goodnight to everyone. Stay safe po. Kailangan mag-ingat palagi. Hindi natin alam kung sino ang carrier ng coronavirus. I love you all. Kaano nga ta ubyak ko mailiwakon para ni agek mo nga dasan hinang marikrik na kaput na laos nga iliw ko ken ka tanawagan ka abay titawag bareng mapasampet ka agurayan biyak ko agurayan isasampet mo maladingitan una ito'y puso gapit kaawan mo't si Michael agurayak biyak ko agurayak isasampet mo maasyan ka kadi kanyak rinabiinga ang sangsangitan agurayak biyak ko agurayak isasampet mo maladingitan una ito'y puso gapit kaawan mo si Michael agurayak biyak ko agurayak isasampet mo maasyan ka kadi kanyak rinabiinga ang sangsangitan maasyan ka kadi kanyak rinabiinga ang sangsangitan. Ayan, through that song, ladies and gentlemen, nais ko nang mag-good night sa inyong lahat. Well, tiin nyo na po ang inyong mga good night sa lahat-lahat ng mga ating mga kaharanistas. And I hope you enjoy the music tonight. Sana nag-enjoy kayo sa ating mga awiting Ilocano ngayong gabi. Ayan, kung ano man po ang mga kamalian sa aking mga inawit, pasensyahan nyo na po. Ayan. At I'd like to welcome and good night to the National Secretary of YMCA, Sir Pablito A. Tabucol. Sabi niya, watching your wonderful performance tonight, si Mate. Good day, fellow Haranistas. Yan ang sabi niya. And welcome and good night to Miss Ruth Viernes. Ayan, to Miss Eleanor Versosa, Agurayak Biagko. Wala naman. Nag-good night na rin po si Ma'am Marilyn Agra Kelnad. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakisama sa akin ngayong gabi. And bukas po, Monday, ay day off po natin. So magkita-kita tayo sa Tuesday. And once more, nais kong ipaalala, nais kong i-promote. Ayan, meron ng mga nakabinbin na mga sumulat, nag-send ng messages about their life story. Dagitay sanda nga malipatan nga kapadasan da. Ket pilyek gagayam nga kapsat dagitay nung mapili deta istorya ti panagbiagyo amoy ulatan nga deta ket istoryayo. Ayan. At bago ko naman i-air yan, meron akong mga konting katanungan na gusto ko lang i-confirm kung yan ba ay, sa bagay hindi ko naman po ilalabas ang inyong pangalan. Pero pag lumabas ko ang inyong istorya,
sasabihin ko po sa inyo, magme-message pa po sa inyo na ang kwento mo ay lalabas sa Sunday. So pakinggan nyo na lang kung paano i-deliver ang inyong kwento. Yung like story kanina ni Berto, talagang dinibdib ko talaga yun. Umiyak kaya ako doon. Kasi parang nai-imagine ko na biro mo 20 years, hinihintay niya pagkatapos sabi niya, Uray, kahit dapo ka na dumating, mayakap man lang kita. Oh, hanggang ngayon, nasa puso ko pa rin yan. Parang, oh my God, ayan na. Tignan nyo yan, kahit dapo ka na darating, kahit abo ka na dumating, hihintayin kita, mayakap man lang kita, at masabihan man lang kita na maraming salamat sa iyong sakripisyo. Well, good night, ladies and gentlemen, and I love you all. Ingat-ingat po kayo.